Ang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Buong puwersa ng mga radyoman. Kasama mo sa palasyo ng Malacanang. Buong bansa. Live tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN News Nationwide. Mabuhay Pilipinas mga kasama, hapon po tayo ngayon ng Martes. Kami po inyong mga radyoman Rod Marcelino. May 19, 2020, ako po inyong radyoman, Jenny Pahilanga. Live po tayo sa iba't ibang RMN station sa buong bansa. Kasama pong ating mga radyoman, live din sa WRMN New York, USA. At sa Facebook, Rmn News. Headlines. RMN News Nationwide. COVID-19 cases sa bansa, halos 13,000 na. Bilang ng mga gumagaling sa virus, aabot na rin sa 3,000. 160 miyembro ng PSG nagpositibo sa COVID-19. Lung Center naghahanda na sa posibleng pagdagsa ng mga COVID-19 patients. Mayorya ng mga Katoliko pabor na buksan na po ang mga simbahang nasa ilalim ng MECQ at sa GCQ. 183 barangay official na umano'y sangkot sa katiwalian sa pamamahagi ng SAP, iniimbestigahan na ng mga otoridad. Hirit na temporary restraining order ng ABS-CBN laban sa cease and desist order ng NTC. Hindi pinagbigyan ng Korte Suprema. Pagbibigay ng provisional franchise sa ABS-CBN, binabawi ng Kamara. Balitang tatak RMN sa Guindulungan, Maguindanao. Girian ng MNLF at MILF humupa na. Balitang iba yung dagat naman, Brazil. Pangatlo na sa pinakamaraming kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Balitang sports, PBA maglalatag ng bagong protocols para maisalba ang naudlot na 45th season ng Liga. At sa showbiz, Gabby Garcia kinilala ni Sharon Cuneta bilang isa sa pinakamagaganda sa mga female celebrity. Weather Update, RMN News Nationwide. Mga karadyoman at radyoman Jenny, abay subukan na ang merienda ng lokot-lokot na masarap isaw-saw sa honey syrup at samahan ng kape habang nagpapalipas oras sa loob ng bahay bilang pag-iingat sa COVID-19. Isa itong delicacy from Mindanao, from Tawi-Tawi, ang lokot-lokot. Radyoman Rod, mga kasama, easterlies pa rin kasi ang mga kaapekto sa Visayas at Mindanao, kaya asahan na paminsan-minsang pag-ulan sa lugar. Pwede rin kayong gumawa ng buko pandan na masarap papakin habang nanonood ng telebisyon. Inaasang magiging maganda kasi ang panahon sa Metro Manila at sa nalaming bahagi ng bansa, pero posible pa rin ang pag-ulan sa gabi dulot naman ng localized thunderstorm. Ang araw po'y lulubog mamayang alas 6:18 ng gabi. At muling sikat bukas ang alas 5:27 ng umaga. Bayanihan laban sa COVID-19. RMN News Nationwide. Special coverage. Pumalo na po sa 13,000 ang COVID-19 cases sa bansa. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergire, nakapagtala sila ng 224 na panibagong kaso na umabot na po sa 12,942. Nangunguna pa din sa madaming na itatalang kaso ng National Capital Region na may 174 o 70%. Mayroon naman ang Region 7 ng 17 o 7% ng mga kaso, habang 33 o 15% sa mga ito ay mula sa iba't ibang rehiyon sa bansa. 6 naman ang dumagdag sa mga nasawi na sumampa na po sa 837. Patuloy naman ang pagdami ng mga gumagaling na nadagdagan ng 114 recoveries at ngayon ay nasa 2,843 na. Kasama po sa mga naitalang naka-recover ay ang mga pasyenteng naka-confine at mga pasyenteng may mga positive, mild at asymptomatic cases na naka-recover na mula sa kanilang self-isolation at home quarantine.
Samantala, nadagdagan naman ang 26 na panibagong kaso ang mga Filipino workers abroad na tinamaan ng COVID-19. Sa tala ng Department of Foreign Affairs, pumalo po sa 2,431 ang mga Pinoy mula sa 46 na mga bansa na mayroong COVID-19. Sa nasabing bilang, 1,303 ang ginagamot sa mga ospital habang 21 naman ang dumagdag sa mga gumaling sa sakit na umabot sa 849. Sa kabila nito'y umaabot naman sa 280 ang mga nasawi matapos madagdagan ng isang fatality. Nagpositibo sa Coronavirus Disease 2019 ang 160 miyembro ng Presidential Security Group o PSG sa isinagawang rapid test sa mga ito. Ayon kay PSG Commander Colonel Jesus Durante, isang miyembro din nila ang nagpositibo sa virus sa pamamagitan ng polymerase chain reaction o PCR test. Sa kabila nito, tiniyak ni Durante na nananatiling ligtas sa COVID-19 si Pangulong Rodrigo Duterte lalo't wala itong naging exposure sa PSG members na nagpositibo sa virus. Samantala, naghahanda na ang Lung Center of the Philippines sa posibleng pagdami ng mga pasyente na magpapakonsulta o magpapa-admit sa kanila. Kasunod din ang pagdagsa ng mga tao sa mga establishmento gaya ng mga mall nasa ilalim ng Metro Manila o sa ilalim ng Metro Manila sa Enhanced Community Quarantine. Paliwanag ni Lung Center Administrative Services Manager Dr. Antonio Ramos, umuunti na ang pasyente nila sa COVID-19 wards at marami na ding bakanting pwedeng gawing non-COVID-19 wards. Pinag-usapan nilang pagkalap ng mas maraming medical supplies para sa bagong bugso ng magkakasakit. Nabatid na pinapayagan sa MECQ ang pagbukas ng ilang negosyo na layuning mabuksan ang ekonomiya kahit may krisis sa coronavirus. Department of Health aminadong malaki ang posibilidad na magkaroon po ng second wave ang COVID-19 sa bansa. Kasama mo sa balita live via Zoom, Joyce Adra. Aminado ng Department of Health na malaki ang posibilidad na magkaroon ng second wave ng COVID-19 sa bansa. Kasunod nito na pagdagsa ng mga tao sa labas o sa mga trabaho matapos naluwagan ang lockdown na. Bunga nito, inihayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere na lalo pa nilang pinaigting ang contact tracing sa mga nakasalamuhan ng COVID patients. Anya, bukod sa pagsasagawa ng COVID testing, mas sa malaking bagay ang pagpapaigting sa pagsasagawa ng contact tracing. Iginitaman ni Dr. Rio Magpantay ng DOH Epidemiology Bureau na ang nakasalamuhan ng isang COVID positive na may sintomas ng virus ay mahalagang maalagay agad sa isolation area. Samantala, ibinahagi naman ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang kanilang strategy sa pagsasagawa ng contact tracing sa kanilang lugar. Partikular ang tinatawag na cognitive interviewing scheme kung saan sinanay nila ang kanilang mga doktor at nurses sa Baguio sa pagsasagawa ng nasabing strategy. Sinabi naman ni Magalong na malaking bagay ang naturang scheme para mapadali at mapabilis ang kanilang contact tracing. Kasama mo sa DCXL Manila, Radyoman Joyce Coriantes, Adra, Tatak Art. Pagpapalakas sa COVID-19 testing capacity ng bansa, tiniyak ng pamahalaan sa pagdinig ng Senado. Live via Zoom, kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Sa mga susunod na buwan ay target ng pamahalaan na maisala ilalim sa COVID test ang 2% ng kabuuang populasyon ng mga Pilipino sa bansa o 2 milyong katao, lalo na ang mga nasa National Capital Region. Sa pagdinig ng Senate Committee of the Whole ay inihayag ni COVID-19 Response Deputy Chief Implementor Vince Dizon na sinisikap nila na mapaabot sa 50,000 katao ang kayang itest kada araw. Ayon kay Dizon, sa ngayon ay nasa 240,000 katao pa lamang ang naisasailalim sa COVID test ng gobyerno. Sa Senate hearing ay sinabi naman ng Department of Health o DOH na target nila na sa pagtatapos ng Mayo ay maitaas na sa 30,000 katao ang maisasailalim sa COVID test kada araw. Sinabi naman ni COVID-19 Response Chief Implementor Carlito Galvez na inaasahan din na sa pagtatapos ng buwan ay aabot na sa 66 ang accredited testing laboratories sa buong bansa na sa ngayon ay nasa 36 pa lamang. Nangako din si DOH Secretary Francisco Duque na kasama sa kanilang estratehiya ang pagpapabilis ng COVID testing process sa buong Pilipinas, lalo na sa NCR kung saan pinakamarami ang naitatalang positibong kaso ng virus. Kasama mo sa DCXL Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak, Rmn.
Samantala mga kasama, mayorya naman ng mga Katoliko nga mananampalataya ang pabor na buksan ang mga simbahan na nasa Modified Enhanced Community Quarantine at General Community Quarantine. Base sa online survey na Pastoral Suggestion for the New Normal of the Church, ang RadioVeritas.ph, 80% ng mga Katoliko ang nagsabing buksan na ang simbahan para sa mass gathering. 40% din ang nagsabing dapat ipatupad ng mga simbahan ang mahigpit na hygiene protocol sa mga dadalo sa mga religious gathering. Nais naman ng 16% na mga mananampalataya na ihatid ang iba't ibang pastoral services sa mga online platform ng simbahan, habang 3% ang mga nagsabing ibahagi ng simbahan ang Holy Communion sa mga designated na lugar o komunidad. Isinagawa ang online survey noong ika-9 hanggang ika-14 na Mayo 2020, isang araw bago payagan ng pamahalaan ang religious gathering sa mga lugar na nasa ilalim ng MECQ at GCQ na limitado lamang sa 5 hanggang 10 individual. Palasyo, aminadong hindi kayang isalang ang lahat ng 110 milyong piso o Filipino sa COVID-19 testing. Live via Zoom, kasama mo sa balita, Radyoman Angel Ronquillo. Walang sino mang bansa sa buong mundo ang kayang isailalim sa mass testing ang lahat ng kanilang mamamayan. Reaksyon ito ng palasyo sa panawagang isalang sa testing ang lahat ng Pilipino upang mabatid kung sino-sino ang nagtataglay ng COVID-19. Bagkus, ayon kay Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, isa sa ilalim ang nasa 1.5 hanggang 2% ang kabuang 110 million na mga Pilipino sa expanded targeted testing. Meron po tayo expanded target testing. Siyempre po, sa simula, mahina po yan. Bago po kasi ito sa sakit na ito. Bago yung mga teknolohiya, mga laboratories na ginagamit para i-testing sa sakit na ito. Yes, kakaunti tayo nagsimula, pero we're aiming now for 30,000. Paliwanag ni Roque, sinusundan ng Pilipinas bilang best example ang South Korea kung kaya target nilang pagsagawa na 1.5 hanggang 2% ang kabuang populasyon ng Pilipinas. Nanatiling prioridad sa isinasagawa expanded targeted testing ang lahat ng symptomatic o lahat ng may sintomas ng COVID-19, ang mga OFWs, mga may direct exposure mula sa COVID positive patient, mga vulnerable sectors at mga nagpositibo buhat sa rapid antibody test result. Sa datos ng DOH as of May 15, nakapagsagawa ng pamahalaan na 11,127 tests kada araw, kung saan natili sa 30,000 na tests kada araw ang target ng gobyerno bago matapos ang kasalukuyang buwan. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak Rmn. Dagdag singil naman sa kuryente, pinapasiyasat sa kamera. Kasama mo sa balita live via Zoom, Conde Batak. Pinapaimbestigahan ng Makabayan Block ang biglang pagtataas sa singil ng kuryente ng Meralco sa kabila ng lockdown at krisis na kinakaharap ng mga Pilipino sa COVID-19 pandemic. Sa inihaing House Resolution number 879 na inihain ng Makabayan, inaatasan nito ang House Committee on Energy na siyasatin ang 10 sentimo na dagdag singil sa kuryente ng Meralco o katumbas ng 21 pesos na dagdag singil sa kada 200 kilowatt-hour na konsumo ng kuryente. Taliwasan nila ito sa report ni Pangulong Rodrigo Duterte noong May 4 at May 11 kung saan nakapagtala ng excess capacity ng kuryente sa Luzon, Visayas at Mindanao dahil sa mababang konsumo o demand ng electricity, habang nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine ang maraming lugar sa bansa. Sinabi ni Bayan mo na Representative Carlos Zaratia na mismong ang Meralco ang naghayag na ipapatupad ang force majeure provision sa ilalim ng Power Supply Agreement o PSA, bunso na rin ng pagbaba ng power demand, kung kaya't inaasahan sana na mababa ang singil sa kuryente dahil halos lahat ng establishmento ay sarado at marami ang hindi nakauwi sa tahanan matapos ma-stranded sa mga lugar na inabutan ng lockdown. Tinatawagan ng bayan muna ang Energy Regulatory Commission na kailangang imbestigahan niya ang Meralco, no? Dahil dito sa nakakagimbal na pagtaas ng bayarin ng ating mga kababayan, lalong-lalo na nitong mga nakaraang buwan na nasa lockdown tayo. Samantala, ipinipilit naman ng Meralco na tumaas ang power rates dahil sa maraming kababayan ang nasa bahay at mas madalas ang paggamit ng mga ito ng appliances. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN.
bayanihan laban sa COVID-19. RMN News Nationwide. Special coverage. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ng mga nasa 183 barangay official na umano'y sangkot sa katiwalian kaugnay ng pamamahagi ng ayuda sa ilalim ng Social Amelioration Program o SAP. Base sa pinasang ulat ni Pangulong Duterte sa Kongreso kasama, sinimbestigahan ng mga opisyal na nagbulsa ng pera at naghati ng ayuda para ipamigay sa maraming pamilya. Imbestigasyon na 8,000 piso ang matatanggap ng bawat pamilya. Hinahati ito ng mga barangay officials hanggang maging 2,000 piso na lang. Sa ngayon, umaabot na sa higit 76% ng mga pamilya ang nakatanggap ng ayuda sa ilalim ng SAP. Curfew at community quarantine violators umabot na po sa mahigit 175,000 individual ayon sa Joint Task Force COVID Shield. Kasama mo sa balita, Radyoman Rhea Mabogay. Umakyat na ngayon sa mahigit 175,000 individual ang naitatala ng Joint Task Force COVID Shield na lumabag sa curfew at community quarantine sa buong bansa. Ayon kay JTF COVID Shield Commander Lieutenant General Guillermo Eliazar, ang bilang ng mga violators naitala mula March 17 hanggang May 18, 2020 sa loob ng 63 araw. Pinakamaraming violators na itala sa Luzon, sinusundan ng Mindanao at Visayas. 103,781 naman ang mga naaresto, pinauwi rin matapos bigyan ng warning. Mahigit 6,000 naman ay pinagmulta habang mahigit 34,000 ay tinuluyang arestuhin at ngayon naharap na sa kaso. Tiniyak naman ni Eliazar na nagpapatuloy ang pag-aresto ng JTF COVID Shield sa mga lalabag sa community quarantine protocols. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Rhea Mabogay, Tatak RMN. Mga naglalakad at nagbibisikleta dumarami sa kahaba ng Marcos Highway. Kasama mo sa balita, Radyoman Silvestre Labay. Problemado ang mga empleyadong papasok sa kanilang mga opisina dahil katulad pa rin ng kahapon, kalbaryo ang dinaranas ng mga pasahero na dumadaan sa kahaba ng Marcos Highway. Kung ikukumpara kahapon, mayroong mga bagong sistema na pinatutupad kung modified na rin ang sinasagawang checkpoint dahil modified is na rin ngayon, pero maraming mga empleyado ang nahuhuli sa kanilang pasok sa trabaho. Ayon sa mga empleyado, maaga pa lang ay gumigising na sila para maghanda papasok sa trabaho, pero kalbaryo naman ang kanilang sinapit sa kalsada dahil bukod sa napakatindi ang haba ng trapiko ay naglalakad ang karamihan sa kanila dahil wala pang pampublikong sasakyang papasok sa kanilang mga trabaho. Umaasa ang mga empleyado na sana sa mga susunod na araw ay papayagan na ang mga pampublikong sasakyan gaya ng mga jeep upang makarating naman sila ng maaga sa kanilang mga opisina. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Silvestre Labay, Tatak RMN. Inihayag naman ni Government Service Insurance System President and General Manager Rolando Ledesman Macasaed na palalawigin pa nila ang pension fund na Annual Pensioners Information Revalidation hanggang ika-30 ng Hunyo 2020. Ayon kay Macasaed, bibigyan nila ng mahabang panahon ang mga miyembro ng APIR na makapag-renew ng kanilang active status sa pamamagitan ng pagtungo sa mga GWAPs sa kiosk na nasa opisina ng gobyerno, provincial capitals, city and municipal offices, piling SM and Robinsons Malls at GSIS branch offices. Kailangan lang anyang magtungo ang mga miyembro ng APIR sa mga GSIS offices sa kasagsagan ng buwan ng kanilang kapanganakan para matanggap ang kanilang pensyon. Ito po ang pangalawang pagkakataon na pinalawig ng GSIS ang pension fund deadline ng APIR bilang tulong na rin sa kanilang mga miyembro sa gitna ng COVID-19 pandemic. Sa iba pang balita, mga kasama, hindi pinagbigyan ng Korte Suprema ang hirit ng ABS-CBN na magpalabas ng Temporary Restraining Order o TRO laban sa cease and desist order ng National Telecommunications Commission o NTC. Ayon sa Korte Suprema, sa halip na magpalabas ng TRO, binigyan nila ng pagkakataong magkomento ang NTC sa petition for certiorari and prohibition ng ABS-CBN. Binigyan diin ng Korte Suprema ang NTC ng 10 araw para magsulat
magsumite ng kanilang komento sa petisyon ng ABS-CBN. Habang may 5 araw naman ang network para magsumite ng kanilang sagot sa magiging komento ng NTC. Samantala, binawi na ni House Speaker Alan Peter Cayetano ang inihain nitong panukala na House Bill 6732 na layong bigyan ng provisional franchise ang ABS-CBN. Sa kanyang privilege speech sa plenaryo ngayong hapon, sinabi ni Cayetano na ito ang napagpasyahan matapos ang ginawang konsultasyon sa mga leader ng Kamara. Dahil dito, tututok na lamang ang Kamara sa pagdinig sa mga panukalang kaugnay sa 25 years franchise ng network na inaasahang matatalakay pagkatapos pa ng SONA. Sa ganitong paraan ay magkakaroon ng mas malalimang pagdinig sa prangkisa ng Giant Network. Samantala mga kasama sa iba pa pong mga balita, pinsala naman sa agrikultura ng Bagyong Ambo. Umabot na sa 1.14 billion ayon sa Department of Agriculture. Kasama mo sa balita, Radyoman Mike Goyagoy. Pumalo na sa 1.14 billion pesos ang pinsala sa agrikultura na pananalasa ni Bagyong Ambo. Sa virtual pressing ng Department of Agriculture, sinabi ni Assistant Secretary at Spokesperson Noel Reyes na nasa 25,440 hektarya ng agricultural areas ang nasira sa Central Luzon, Calabarzon, Bicol at Eastern Visayas Region. Aabot naman sa 65,824 ang kabuang production loss dahil sa bagyo. Pinakamatinding nasalanta mga pananim na high-value crops na naitala sa 793.15 million pesos na kinabibilangan ng mga pananim na prutas at mga gulay. Abot naman sa 10,882 na hektarya ng palayan ang nasira na may kabuang pinsala na 184.58 million pesos. Habang 6,891 hectares naman sa maisan na may kabuang pinsalang 117 million pesos. Naitala naman sa 23 million ang pinsala sa alagaing hayop at 25 million pesos naman sa pangistaan. Nakahanda ng inisyal na 90.5 million ang Department of Agriculture bilang pautang sa mga apektadong magsasaka at mangingisda. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Mike Goyagoy, RMN. Abangan sa aming pagbabalik sa Guindulungan, Maguindanao. Girian ng Moro National Liberation Front at Moro Islamic Liberation Front humupa na. Sa balitang sports naman mga kasama, PBA maglalatag ng bagong protocols para maisalba ang naudlot na 45th season ng Liga. Magbabalik ang Rmn News Nationwide. Hay, buti na lang walang pasok si Alfred at ang mga bata. Maiging nasa loob ng bahay ang aking pamilya para makaiwas sa sakit natin ng virus na yan. Ano ba yan? Puro COVID ang palabas sa TV. Oh, wala na akong lives. Hay, how boring. Boring baka mo? Ang daming pwedeng gawin. Tulad ng pag-e-exercise, paglilinis o pag-organize ng mga gamit, pagbabasa ng mga libro, o paglalaro ng mga indoor games. Tayo mahal, pwede ba tayong mag-loving-loving? Uy! Sorry mahal ha. I'm practicing physical distancing eh. At saka magiging busy ako. Gagawa ako ng vlog. Vlog? Tama ang narinig nyo. And the title would be Ang Maparaan na Nanay 2.0. Protektahan ang pamilya laban sa COVID-19. Manatili sa loob ng bahay para sa ligtas na pamumuhay. Isang paalala mula sa RMN Networks. Balitang Tatak RMN. Mga kasama sa Pangasinan, transport sector humiling ng dagdag pasahe mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kasama mo sa balita, Radyoman Bats Aktalaw ng IFM Dagupan. Bunsod ng krisis sa dulot ng COVID-19 at dahil na din sa limitadong bilang ng kanilang mga may sasakay ay hiniling din ngayon ng transport sector sa probinsya ng Pangasinan na itaas ang pamasahe sa pagbabalik nila sa pasada. Sa naging panayam ng IFM Dagupan kay Bernard Tulyao, presidente ng Autopro Pangasinan, sinabi nito na hiniling na din nila sa LTFRB na magtaas ng pamasahe upang magabawi sa pagkalugi lalo't limitado lamang ang may sasakay nila. Anya, sa ngayon ay hinihintay pa nila maging tugon dito ng February Region 1 kung saan ay nag-umpisa ng mamasadang ilang mga jeep drivers kaninang umaga dito sa Pangasinan. Tiniyak naman ito ng kandang kanilang hanay ng jeepney mga drivers at mga operators ito sa usapin ng minimum health standards kung saan ay nakapagpulong na sila bago pa man may sailanan sa GCQ ang buong probinsya ng Pangasinan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, Radyoman Basag Talaw, Tatak, RMN. Sa Albay naman, Grab driver
driver at pasahero na nakalusot sa Metro Manila timbog sa checkpoint. Kasama mo sa balita, Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Nasakol ngayon ng Philippine National Police ang PNP sa bayan ng Libon ang isang grab driver at may lola nito na isang pasahero na sinasabing maghahatid ito ng mga relief goods na may tatakpang DSWD. Ngunit nang sama nito ng mga tauhan ng PNP para dalhin ang naturang mga relief goods, naging gulat ng PNP dahil hindi alam nito kung saan dadalhin. Dahil dito, nagpakilala itong si Romeo Benedict Tribueno Irafalio, isang warehouse attendant. Ang naturang sasakyan na minamaniyon ni Cyril Jinky Padlan ipares ng TBNS driver club dahil sa ganito niyang pagsisinungaling at ang ipabalang na pagsagot sa mga frontliner ng miyembro ng PNP. Inabuti ng mga ito na tampan ito ng kaso sa kanilang paglabag sa Article 151 Revised Penal Code sa paglabag naman sa Enhanced Community Quarantine. Mula sa lungsod ng Legazpi, lalabigan ng Albaydico Region, Radyoman Leo Barceliano, Tata, RMN. Sa Davao City, aktibong polis arestado dahil sa droga. Kasama mo sa balita, Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao. Ikinadismaya ng mga Davaoenyo ang aktibidad na ginawa ng isang pulis sa kasagsagan ng COVID-19 crisis. Kaugnay ito sa balitang arestado ang isang aktibong pulis at iba pang kasamahan nito sa ginawang Joint Intrepid Operation ng PDEA 11, Davao City Police at NBI. Sa report ng PDEA 11, isang pulis na miyembro ng Davao City Police Office ang naaresto na kinilalang si Police Staff Sergeant Mark Palma, 32 years old at taga Catalunan Grande dito sa lungsod, at ang kasama nitong si Rodney Tamayo, taga Panacan, Davao City. Ginawang operasyon alas 10:45 kagabi sa Sasa dito sa lungsod, kung saan nakuha ng mga otoridad mula sa mga naaresto ang 7 sachet sa hininalaang shabu na nagkakahalagang 200,000 pesos. Na sa ngayon nakakulong na ang pulis at kakasuhan ng administratibo at criminal charges. Kasama mo sa DXDC Davao, Radyoman Renz Barbarona, Tatak RMN. Sa Gindulungan, Maguindanao, garian ng Moro National Liberation Front at Moro Islamic Liberation Front humupa na. Kasama mo sa balita, Radyoman Emerson Suwat ng RMN Cotabato. Humupa na rin ang girian ng dalawang nagbakbakang pwersa ng Moro National Liberation Front at Moro Islamic Liberation Front sa may barangay Muti sa bayan ng Gindulungan sa Maguindanao, makarang sumiklab ang palitan ng putok na humantong pa sa panununog ng mga kabahayan sa away ni Commander Bapa Mandaya ng MNLF at ni Commander Malboro ng MILF. Ayon kay 6ID spokesman Lieutenant Colonel Edgardo Belches, umiral ang peace mechanism, makarang pumasok ang MILF, CCCS at tropa ng 6th First Brigade sa tulong na rin ni Mayor Junior Mitimbang ng Gindulungan at nahinto ang kanilang bakbakan. 4 ang naiulat na nasunog na kabahayan habang isa naman ang napaulat na nasawi. Ilang mga residente rin ang lumikas dahil na rin sa takot na maipit sa dalawang naglalabang puwersa. Kasama mo sa DXMY Cotabato, Radyoman Amir Sinsuat, Tatak RMN. Business News. RMN News Nationwide. Naglad po ang Department of Agriculture ng 2.5 billion pesos loan fund para makahikayat ng mga Pinoy, lalo na yung mga overseas Filipino workers na gustong pasukin ng agribusiness at pagsasaka. Ayon sa ulat, maliban sa walang interes ang nasabing pautang, may libreng training at marketing assistance ang mga nais pumasok dito. Samantala, ang palitan ng piso kontra US dollar, 50.78. Balitang Sports. RMN News Nationwide. Maglalatak po ng sariling guidelines at protocols ang PBA para maisalba ang naudlot na 45th season na nakansela sa COVID-19. Ayon kay PBA Commissioner William Marshall, gumagawa na sila ng paraan para magamit ang mga ball clubs para makapag-ensayo ang mga manlalaro. Sa ngayon ay gumagawa na po ng guidelines ang liga para sa pagbabalik ng mga practice games sa ilalim ng general community quarantine sa ilang lugar sa bansa. Samantala, sakaling maging maayos ang lahat, sa Agosto ay posibleng ipagpatuloy na ang naudlot na season sa Setyembre 2020. Balitang Showbiz. RMN News Nationwide. Gabby Garcia, kinilala ni Sharon Cuneta bilang isa sa pinakamaganda o magaganda sa mga female celebrity. Alamin natin ang latest showbiz balita mula kay Aubrey Miles.
I think you're one of the most beautiful. Ito ang natanggap na compliment ng actress na si Gabby Garcia kay megastar Sharon Cuneta sa kanyang picture sa Instagram account. Kasunod ito ng pagpo-post ni Gabby ng throwback photos nila sa isang local fashion magazine kung saan dito nag-comment ang megastar. Kinilig at ikinagulat naman ng actress model ang komento ni Ate Shawi at agad niya itong pinasalamatan. Kilala si Gabby sa pagiging proud sa kanyang kulay at bilang morena beauty sa Kapuso Network. Para maging updated sa showbiz happenings, i-like ang aming Facebook page, RMN DZXL558 Manila, at mag-subscribe sa aming YouTube account, DZXL Events at DZXL Radyo Trabaho. At yan ang ating trending chika ngayong Tuesday afternoon. Ako si Aubrey Smiles, Tatak RMN. World News, RMN News Nationwide. Nasa pangatlong pwesto na ang Brazil sa pinakamaraming naitalang kaso ng coronavirus disease sa buong mundo. Ayon sa ulat, umabot na sa 254,220 ang kumpirmadong kaso dito habang 16,792 naman ang patay kung saan nataasan na nito ang bilang ng Britain, Spain at Italy sa loob ng 72 oras. Sa ngayon, nangunguna pa rin na may pinakamataas na kaso ng COVID-19 confirmed cases ang Estados Unidos na may 1.5 milyong kaso na sinundan naman ng Russia na may 290,000 cases. At mga kasama, yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon ng Martes. Kami po inyong mga Radyoman Rod Marcelino at Radyoman Jenny Pahilanga. Mabuhay Pilipinas! Hatid sa inyo ng buong puwersa ng mga Radyoman. Buong bansa. RMN News Nationwide. Ang oras, eksakto mga kasama, 6:06 ng gabi. Ang balitang ito'y hatid sa inyo ng PhilHealth, your partner in health.